Sobrang nakakalungkot ang nangyaring pagpanaw ng batang aktor na si J.M. Canlas. Marami ang naapektuhan, hindi lang ang kanyang pamilya kundi mga naging kasamahan noon sa trabaho. Lalo na ang cast member ng Team Ye kung saan kinabilangan niya ng ilang taon. Marami sa kanyang mga childhood friends na nasabing palabas ang nagpabatid ng kalungkutan at pagkagulat hinggil sa sinapit ni J.M. na sa batang edad na 17, ito ay bigla ang pumanaw. Very promising sana ang kanyang future ayon sa marami pero dahil sa depresyon siya ay nalugmok at mag-isang kinimkim ang matinding anxiety na naranasan. Ayon sa kanyang mga kapatid na kapwa niya rin aktor na sina Jerome at Elijah Canlas na diagnosed na si JM ng depresyon. Nagkaroon umano ito ng ilang episodes ng anxiety attack nitong kanyang adolescence period hindi ito mababatid ng sino mang nakakakita sa kanya. Masayahin si JM sa mga larawan na ito, pero sa likod ng mga ngiting ito, siya pala ay dumaranas ng matinding sakit sa pag-iisip, na hindi niya nakinayang makawala pa. Masakit man sa kanyang pamilya at mga kaibigan, ipinaalam na nila sa publiko ang hinggil rito, sa pamamagitan ng isang post sa Facebook kung saan mababatid na natalo si JM ng depresyon. Kaya naman sa pareho ring post, sila ay nagbigay ng babala sa mga taong dumaranas ng parehong sitwasyon na dinanas ng kanilang bunsong si JM. Nakaagad magpadala sa pinakamalapit na ospital. Magpa-emergency umano upang maagapan pa ng mga eksperto ang pagpapagaling. May mga panghihinayang sa kanilang parte dahil hindi nila nagawang makita ang mga senyales na ito sa kanilang bunso. Bago ito tuluyang pumanaw kahapon August 3, 2023 sa edad na 17. Ayon mismo sa post ni Jerome Canlas, In his adolescence, JM struggled with his mental health. If you are experiencing current distress and are in need of urgent attention, please proceed to the emergency room of the hospital nearest you. Samantala, naglabas na rin sila ng mga detalye hinggil sa burol ni JM na mag-uumpisa umano ngayong araw, August 4, mula alas 8 ng gabi. until Sunday, August 6, at St. Peter's Chapel, Quezon Avenue, Room 116.